O ya hallelujah hallelujah sapagmamahal na ti Dios ay ating kapiling, pag-ibig ay lulubusin. Hallelujah, hallelujah, Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may mga pariseyong lumapit kay Jesus. Ibig nilang masilosya, kaya't kanilang tinanong, naaayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kaniyang asawa, Tugonia? Ano ang utos sa inyo ni Moises? sumagot naman sila. Ipinahintulot ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kaniyang asawa matapos bigyan ng kasulatan ng paghihiwalay. Ngunit sinabi ni Jesus, Dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya niya inilagda ang utos na ito. Subalit, sa pasimula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niyang silang lalaki at babae. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kaniyang ama at ina at magsasama sila ng kaniyang asawa at sila'y magiging isa. Kaya't hindi na sila dalawa kung hindi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay wag- paghiwalayin ng tao. Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Jesus tungkol sa mga bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, ang sinumang lalaking humiwalay sa kaniyang asawa at mag-asawa sa iba ay gumagawa ng masama sa kaniyang asawa. Siya'y nangangalunya at ang babaeng humiwalay sa kaniyang asawa at mag-asawa sa iba ay nangangalunya din. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isokristo. Magsiyo po muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Simula po noon hanggang ngayon, mainit po ang usapin kung bakit hindi isang-ayon ang ating simbahan sa diborsyo o yung tinatawag nating tahasang paghihiwalay ng mag-asawa. Ang pinangahawakan po ng ating simbahan ay ayon na rin sa tugon at habilin sa atin ni Jesus Nazareno na nakapaloob sa ating ibanghelyo sa araw na ito. Kung babalikan po natin, tinanong ng mga pariseyo ang ating Panginoong Jesus kung naaayon ba sa batas ang pagdidiborsyo ng asawang lalaki sa kaniyang asawang babae dahil daw inutos at pinayagan din naman ni Moises na bigyan ng isang kasulatan. At maliwanag po ang tugon at sinabi ng ating mahal na poong Jesus Nazareno. Ang diborsyo hindi plano ng Diyos. Kung hindi ang sakramento ng kasal. Kaya nga tinanong, e bakit ito nangyayari? Klaradong idinagdag ni Jesus Nazareno. Dahil yan sa katigasan ng inyong ulo. Dahil yan sa katigasan ng inyong mga puso. At ipinaliwanag pa ni Jesus alam natin na simula pa lamang ang Diyos ang lumikha ng sanlibutan. Nilikha niya ang bawat isa sa atin, ang bawat lalaki, ang bawat babae, nilikha ng Diyos. Ito ang nakapaloob sa an unang pagbasa. Ang Diyos mismo ang nagpasinaya ng sakramento ng kasal na kung saan nagkakaroon ng espiritual at pisikal na pagsasama ang dalawang nilalang. Kaya nga sa sakramento ng kasal, ang dalawang nilalang nagiging isa sa tingin ng Diyos at ng lipunan. At sinabi pa ni Jesus sa kanyang mga alagad, na sino mang nagdideborsyo sa kaniyang asawa at nagpapakasal sa isa ay nakikiapid o nangangalunya. Mga kapatid kay Kristo, napakalinaw po ng pahayag ng ating mahal na poong Jesus Nazareno. Kasal ang ibig niya at hindi diborsyo maitatanong po ninyo, may mga kasong halos naaabuso na ang mga kababaihan dahil sa pangangaliwa o pananakit ng mga kalalakihan. Pinapayagan ba ito ng simbahan? Hindi. Maliwanag po na hindi ayon ang ating simbahan sa pananakit ng mga kalalakihan at sa kanilang pangangaliwa hindi ito nais ng simbahan ang nais ng simbahan ay isang payapa at banal na pagsasama kaya nga kung inyong mapapansin bukas ang simbahan sa mga babaing sinaktan ng kanilang mga asawa kung inyo pong mapapansin, sa ating simbahan, pinapayagan natin yung tinatawag na annulment. Ibig sabihin nito, noong ang mag-asawa ay nagpakasal, depektibo ang ilan sa pamamaraan o may mga nakapaloob dito na hindi nagkaroon ng sapat na kaayusan. Kaya nga ang diborso ay magkaiba sa annulment. Kasi pagdiborso, kahit anong rason, pwedeng pagbigyan. Halimbawa, sasabihin ng mag-asawa, parang hindi na namin mahala ang isa't isa, kaya kami magdediborso. Ito ay tahasang paghiwalay. Hindi ito kinakatiga ng simbahan. Pero anong sabi ng simbahan? Iba ang usapin kung sakaling ang isa sa mag-asawa ay hindi naging tapat. Iba ang usapin kapagka ang mga babae ay sinasaktana. At iba rin ang ibig sabihin ng tahasang paghihiwalay dahil sa personal lang nilang mga rason. Kaya mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, ang hangari ng Diyos sa bawat isa sa atin pagbuklo rin tayo. Kaya nga kung inyong mapapansin, di ba, ang ating simbahang katolika, hindi tayo sumasang-ayon sa tinatawag nating mga garden at beach wedding. Bakit? Sapagkat ang isang lalaki na may nais magpakasal sa kaniyang sinisintang babae, idinadala niya ang kaniyang mapapangasawa sa tahanan ng Diyos sa tahanan na kung saan naririto ang presensya ng Diyos at hinaharap niya ang kanyang mapapangasawa dito sa banal na lugar sapagkat ang motibo niya ay tapat at magpakailanman. Kaya nga ang pag-aasawa ay pagbibigkis ng Diyos. Ang mag-asawa sa sakramento ng kasal, hindi nanunumpa sa pari. Kung hindi ang mag-asawa, nanunumpa sa Diyos. At ito yung pagkakaiba ng mga civil wedding. Kasi sa civil wedding, kanino ba nanunumpa ang mag-asawa? Hindi sa Diyos, kung hindi sa tao. Ito yung maliwanag na pinaliwanag ni Jesus Nazareno kung ang isang mag-asawa ay pinag-isa na ng Diyos, pinagbuklod ng Diyos, hindi dapat paghiwalayin ng tao. Dahil sa sakramento ng kasal, ito ay pagbibigkis ng Diyos sa mag-asawang lalaki at babae. Hindi tao ang nagbigkis kung hindi ang Diyos. Kaya maliwanag ang panawagan ni Jesus Nazareno, ang pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Sa konteksto ng sakramento ng kasal, ang mag-asawa pumapasok ng higit pa sa pangako. Kung hindi sa isang banal at sagradong tipan sa Diyos. Ang mag-asawa hindi nanunumpa sa tao. Ang mag-asawa sumusumpa sa Diyos. Ang minsahe ng ating ebanghelyo sa araw na ito, ang pakikiapid Pagdediborso, hindi ka lugod-lugod sa Panginoon dahil ang paggawa nito ay isang kasalanan mula sa Diyos at ito ay pagpapahiwatig ng paglabag sa pangako at sa tipan na nilikha ng Diyos. Ang ibig ng Diyos, isang banal at walang hanggang pagsasama ng mag-asawa. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.